So mga di samahan nyo ako ngayong araw dito sa kakaibang hotel na tinuluyan namin. Yeah. Alas 12 na nga ng madaling araw nung nalingat takot na nalaman ko na hindi pa pala ako nakakapaglinis ng katawan. Galing kasi kami sa galaan tapos hindi pa ako nakapagpalit ng dami. Anong oras na nga to kaya hindi ko alam kung maliligo ako or magpapalit ng ako ng dami. Pero kinalauna nakapagdesisyon na ako na maligo na lang ako. Kaya naman dali-dali ko na kinuha ng tuwalya na to at ready na ako lumabas. Pilit ko nga binubuksan tong pintuan ng spaceship ko kaso ayo talaga yung pala hindi pala nakabukas. Kaya kadagad kong pinindot tong boto na to at yan, nagbukas na. Hey. Natatakot pa nga ako sa mga oras na to kasi mga kasama ko tulog na ako na lang yung gising. Buti sana kung katabi ko dito yung CR na pagliliguan ko kaso hindi lalabas pa ako. Kaso nalalako na sa ibang bansa pala ako, wala pala ako sa Pilipinas. <laughs> Kaya ang ibig sabihin, walang aswang. Nung okay ako na nga lang, sinara ko na ng nga itong kwarto ko at kinuha ko na itong maleta ko. Dito ko kasi kukunin yung pantulog na susuotin ko. Dahan-dahan nga lang ako kumilos dito kasi meron nang natutulog. <laughs> hindi lang kasi kami-kami yung mga nandito sa kwarto na to, meron ding ibang tao. Kaya talagang kailangan namin panatilin yung katahimik kapatis sa mga ginagalaw namin. At nung na nga ako ng pantulog dali dali ko nang sinara maleta ko. Magalaw na imedya na nga kaya kailangan ko ng bilisan maligo. Kinuha ko na nga itong mga pinato ko na susuotin ko at nagsuot na rin ako nitong chinelas ko. At nung nasuot ko na nga tong chinelas ko dali dali na ako lumabas. Pagbukas ko nga ng pinto nagulat ako kasi mas malamig pa sa labas kaysa sa loob. Nagtaka nga ako kung nasan yung aircon ko nasa loob ba or nasa labas. Dadaan na muna ako dito sa locker ko kasi meron ako mga gamit na iiwan. Wala katao dito sa locker room kaya naipato ko yung cellphone ko sa dulot nakapag video ako. Pero kahit mag ako dito hindi ako tuwa kasi natatakot ako. Pero nawawala na yung takot ko kapag naiisip ko na nasa ibang bansa ako. Alam ko kasi na nasa Pilipinas yung iba't ibang variant ng multo. At nanobad ko na kayo medyas ko, dali-dali ko ng ko, dali -dali ko nang binuksan tong locker ko para ilagay to sa loob. Hindi ko kasi pwede to ilagay sa maleta ko kasi lahat ng nasa maleta ko malinis. Kinawa ko nga lang tong basket na nasa loob ng locker ko at dito ko nilagay yung mga gamit na gagamitin ko sa pagdiligo. At nung nailagay ko na nga lahat ng gagamitin ko dito sa basket, ready na akong maligo. Kinakabahan pa nga ako sa mga oras na to, baka na kasabay dun sa CR. Di kasi ako sanay kapag naliligo ko tapos meron ka bang kasabay pero sana talaga wala kaya naman nung papalapit na ako dito sa banyo kinuha ko na rin tong keycard ko para mabuksan ko tong CR at habang dahan-dahan nga nagbubukas ng pinto talaga naman kinabahan ako tumama nga ang hula meron tao sa loob akala ko nga ako lang talaga yung tao ngayon kasi anong oras na to kaya sa sobrang kabako agad-agad na akong pumasok dito sa banyo okay lang sana kung isa lang kasabay ko kaso parang dalawa pero na confirm ko tatlo nga yung isa yung naliligo tas meron dalawa dun sa CR na naglalabas ng sama ng loob kaya dahan-dahan talaga ako pumasok dito sa shower room para malaman nila na walang pumasok na iba. At matapos nga ang sampung minuto, na kaligo na ako. Confident na nga lumabas dito sa banyo kasi akala ko wala ng tao. Medyo tumahimik na kasi tong banyo, baka lumabas na yung tatlo dito. At maglabas ko nga, ayan, bokya ako, meron pa pa ng tao. Kaya dahan-dahan na lang ako pumunta dito sa lababo dito ako nag-toothbrush. Mission failed nyo yung ginawa kong dahan-dahan, nalaman pa rin nila na nandito ako. At nung tapos na nga ako mag-toothbrush, ko na lang mga dadaling kong damit dun sa locker at nagpunta na ako dito sa blowing area. Sobrang basang-basa kasi talaga itong hindi kakayanin ng tuwalya. Kaya talaga nagpatulong na ako dito kay Mr. Blower. Nagulat pa nga ako nung una kasi mas malakas pa yung ihip ko kasi dun sa bugan ng blower. Yung bala pag mas lalong tumatagal, lalong bumibilis yung hangin. Tuwa-tuwa pa nga ako sa mga oras na to kasi talaga namang napakabilis yung magpatuyo ng buho. At matapos nga ang 5 minutes, ayan, unti-unti na nga natutuyo tong buhok ko. Hindi ko na nga pulitin yung tong buhok ko kasi gusto ko yung medyo basa-basa pa. Kaya naman tinatanan ko na tong blower na to at kinuha ko na tong basket ko. Lumabas na nga yung mga nandito sa loob at ako na lang nandito sa loob ng CR. Kaya naman pinindot ko na tong sit button para makalabas na ako dito. Paglabas ko nga dito sa CR talaga namang sobrang lamig. Pero nasarap pa naman ako to mai sip pakiramdam ko kasi mas masarap pala pag malamig tas bagong ligo pa. Hindi <coughs> nga muna ako dumiretso dun sa kwarto namin, dumamo na ako dito sa locker ko para iwan tong mga hinubadan ko. Pagkapasok ko nga dito sa locker ko, dali-dali na ako bumunta dun sa kwarto namin kasi baka maiwan ako ng spaceship ko. Dahan-dahan nga lang ako sa paglalakad kasi meron pa kami makakatabing kwarto. Malapit na nga magalas do sa mga oras to kaya talagang inaantok na ako. Kailangan ko na talagang bumalik dito sa spaceship ko para makapagpahinga na ako ko na nga tong keycard ko, tapos sinila ko na tong pinto ng spaceship ko. Pagbasok ko nga dito sa spaceship ko, talaga namang nainitan ako. Yung pala pag oras na kinuha mo yung keycard, talaga mamamatay pati yung aircon. Kaya naman nung nakapasok na ako dito sa kwarto, sinukso ko na agad tong keycard na to para mabuksan yung mga ilaw, pati yung aircon. Pagbukas nga ng mga ilaw, nag-ice muna ako na sarili ko bago ako matulog. Sinara ko na nga rin tong pinto para naman hindi lumabas yung lamig ng aircon. Pagbukas ko nga na aircon, na nako para magpaanto. Bago nga ako humiga, kinuha ko muna yung cellphone ko dito sa baga ito charge ko to para gagamitin ko bukas. O kasi matutulog na ako, hindi ako yung biglang bagsak lang talaga magpapantok muna ako bago ako makatulog. Kaya naman ko na agad tong headset ko para sakaling manood ako dito ng mga movie, hindi maingayin yung katabi ko. Pero sa tingin ko hindi na ako manonood ng movie kasi nung oras na rin to, baka abutin na ako ng umaga kapag nanood ako ng movie. Kaya naman nag swipe swipe na lang ako dito sa Facebook at naganap ako ng magagandang post. Kahit nga dito lang kami natulog sa capsule, talaga namang sobrang sena ng experience ko. First time ko lang kasi tumaranasan, tas para pa ako nasa spaceship. At nung medyo medyo inaantok na nga ako, na ako, hindi pa natutulog to Sama ko. Kaya iba talaga ang mga Pinoy pagdating sa Puyata Lahat nga siguro na nasa building natutulog na kami nilang tatlo yung gising <laughs> Nagpaalam na nga rin ako sa kanila at matutulog na ako Maga pa kasi kami bukas at marami pa kami pupuntahan Kaya talagang sobrang excited ko